Ang tensyon sa pagitan ng Estados Unidos at ng bansang Iran. I believe there is only one thing that we can actually learn from it, being someone who is not included in the issue, and that is some lessons about conflict, isn't it? It reveals, because of this conflict, pagitan ng dalawang bansang ito, the true nature of people. Nakikita natin yung totoong karakter ng mga tao. Now, after spending much of his presidency insulting and pushing away the closest U.S. allies, President Donald Trump now wants their help regarding the issue with Iran. Paulit-ulit sa nasusubaybayan nyo sa mga balita patungkol sa nangyayari sa ibang bansa, ang kanyang paglalayo ng bansang Amerika sa ibang mga kaalyadong bansa. At isa na nga dito yung naging issue regarding the 2015 Iran nuclear deal. And if you will be reading articles or news about this issue, some of them are actually pointing to this particular issue as the background of what is happening between US and Iran, and also about NATO, NATO, North Atlantic Treaty Organization. So naging vocal ang Presidente Trump about his willingness to separate from them. Kaya lang ang problema, ngayon nagkakaroon ng mainit na issue, hindi na siya makahingi ng tulong ngayon dito sa mga dating malapit na kaalyado. Di ba, ganyan ang maraming mga tao. Pag dumarating tayo sa rock bottom ng ating mga sitwasyon sa buhay, nagiging mababa tayo at natututo tayo humingi ng tulong sa iba. Ngayong hapon, pag-uusapan natin ang isang totoong nangyaring kasaysayan during the earthly ministry of the Lord Jesus Christ that reveals a certain kind of conflict. But this is not a conflict between humans. This is not even a conflict between nations, but it is a conflict between man and God. At ito, pinapakita sa atin sa conflict na ito na i-consider natin ngayong hapon, the true nature of man and the true nature of God. As to the nature of man, makikita natin sa ating pag-aaralan kung paano inihahayag ang matinding pangangailangan ng mga tao. On the other hand, as to the nature of God, we will be considering how it reveals to us God's greatest gift to the greatest need of man. One is connected to the other. It is what God can give that can truly satisfy what man needs. Diyos lang ang pwedeng magbigay kung ano talaga ang matinding pangangailangan ng tao. Samahan niyo po kung buksan ang inyong mga Biblia. Sa Mateo, kabanatang 9, ang talata po ay 1 hanggang 8. Mateo, kabanatang 9, talatang 1 hanggang 8. Babasahin ko po mula sa ang bagong Biblia. Matthew chapter 9 verses 1 to 8. Verse 1, pagkatapos sumakay sa isang bangka, tumawid si Jesus at dumating sa kanyang sariling bayan. Dinala nila sa kanya ang isang lumpo na nakaratay sa isang higaan. Nang makita ni Jesus ang kanilang pananampalataya, sinabi niya sa lumpo, "Anak, lakasan mo ang iyong loob, pinatatawad na ang iyong mga kasalanan." Ang ilan sa mga eskriba ay nagsabi, nilalapastangan ng taong ito ang Diyos. Ngunit palibhasa'y alam ni Jesus ang kanilang mga iniisip, ay sinabi niya, bakit nag-iisip kayo sa inyong mga puso ng masama? Sapagkat alimba ang mas madali, ang sabihin pinatatawad na ang iyong mga kasalanan o sabihin tumindig ka at lumakad. Ngunit upang malaman ninyo na sa lupa ay may otoridad ang anak ng tao na magpatawad ng mga kasalanan, kaya sinabi niya sa lumpo, tumindig ka, buhatin mo ang iyong higaan, at umuwi ka sa bahay mo. Tumindig siya at umuwi,
sa kanyang bahay. Verse 8, nang makita ito ng maraming tao, sila ay natakot at niluwalhati nila ang Diyos na nagbigay ng gayong otoridad sa mga tao. Pagpalain ng Panginoon ang pag-aawasan sa kanyang mga salita. Dalawang bagay lang po yung gusto kong i-emphasize muna dito sa passage na binasa natin. Number 1, man's greatest want. And then number 2, God's greatest grant. Okay, yung dalawang bagay. Man's greatest want and God's greatest grant. So, tingnan po natin yung unang bagay. Man's greatest want. Ito pong binasa natin na kasaysayan ay hindi unique sa Gospel of Matthew. Bababasa rin natin ang katulad na kwento nito sa account ni Mark at gayon din naman ni Luke. Kaya lang, hindi katulad ni Mark at saka ni Luke, sinadyang hindi isama ni Mateo ang ilan sa mga parte o detalye ng istorya na ito. Pagbabasahin niyo po yung kwento na ito na sinulat ni Marcos at ni Lucas, mapapansin niyo doon na yung tinutukoy na some people dito sa account ni Matthew ay actually 4 men o 4 na mga kalalakihan. At para madala nito nila ang lalaki ito na isang paralitiko sa harapan ni Yesu Kristo, kailangan nilang literal na tanggalin ang isang bahagi ng bubungan ng bahay na kanilang pinagtitipunan sapagkat ito ay puno ng maraming tao. Now, pinili ko po na gamitin ang record ni Matthew precisely because hindi niya na sinama yung mga ibang mga detalye na binanggit ko sa inyo. Alam niyo kasi pagka nag-aaral at nagbabasa tayo ng isang istorya di lang sa bagong tipan kundi maging sa lumang tipan, madalas nami-miss natin ang forest because of the trees. May ibig sabihin, isang temptation para sa mga tagapag-aral o tagapagsaliksik ng salita ng Diyos, especially when we are dealing with narratives, na nami-miss natin ang point ng story sapagkat ang ating atensyon ay madaling na ililipat doon sa mga interesting details ng story. In other words, inaagaw minsan ng mga interesting parts ng story ang atensyon natin dun sa talagang point ng story. Na hindi ko po sinasabi na kaya pinili ko yung account ni Matthew, hindi importante o hindi mahalaga yung efforts na ginawa ng 4 na mga kaibigan ng paralitiko na ito. Hindi ko sinasabing they are totally irrelevant. Ang totoo, kahit dito sa account na binasa natin, binigyan naman ng pansin ni Mateo. Actually, ni-record ni Mateo na binigyan ng pansin ng Panginoong Jesucristo ang pananampalataya ng mga lalaking ito. Actually, sabi dito, Jesus saw their faith. So, anong ibig sabihin ni Mateo nung ni-record na yun, na napansin niya, nakita ni Jesus ang pananampalataya ng mga lalaki ito, sabihin, napansin niya yung effort ng mga lalaki na ito. Of course, 5 sila, hindi lang naman actually 4 yung napansin. Pag sinabing Jesus saw their faith, it was not just referring to the 4 men who were carrying the paralytic. Kasama yung paralytic, kaya 5 men. Pero hindi lang naman po nakakakilos o nakakagalaw sa kanyang sarili ang paralitiko, pero malinaw naman ang kanyang pag-iisip at maaaring nakikipag-argue din siya sa kanyang mga kaibigan. Ang pananampalataya ng kanyang mga kaibigan ay katulad din ng kanyang pananampalataya. Kung naniniwala yung kanyang mga kaibigan na kaya ni Jesus na pagalingin ang kanyang karamdaman, ganoon din ang kanyang pananampalataya. Kaya nung binanggit diyan na Jesus saw their faith, so this 5 men's faith ang tinutukoy diyan. At tinedemonstrate nila dito ang totoong ibig sabihin ng pananampalataya. Probably, kung meron man tayong dapat na i-commend o matutunang lesson mula sa halimbawa ng mga lalaki ito pagdating sa usapin ng pananampalataya, yun ay ang katotohanan na ang kanilang pananampalataya ay hindi lang isang bagay na pinaniniwalaan. Hindi isinama ito ni Matthew simply because hindi ito bahagi ng kanyang purpose
Hindi niya ni-record itong mga detalye na ito because he believes that he wants to send a different message compared to Mark and to Luke. Besides, ang Panginoong Jesucristo hindi na niya minention itong mga kaibigan ng paralitiko pagkatapos ng eksenang ito'y binaba sa harapan ng Panginoong Jesucristo. Instead, the Lord Jesus Christ just focused on the man who was lying on the bed. Pero, alam nyo, ang ganda ng isang example ng pananampalataya pinakita ng apat na lalaki ito. Isang importanteng lesson na ito. Faith manifests itself not so much by what one knows or feels, but by what one does in response to Jesus. I think that's faith. That's the real essence of faith. Hindi yung kung ano yung ating alam, kung ano yung ating nararamdaman, kundi pag pinag-uusapan dapat ang pananampalataya, kung ano yung ginagawa natin bilang pagtugon sa kung sino sa Jesucristo. Yan ang pananampalataya. So hindi ito sinusukat sa daming alam ng doktrina. Hindi ito sinusukat sa daming nabasang libro. Hindi ito sinusukat sa tagal mo bilang mananampalataya ng Panginoong Jesucristo. Sinusukat ang totoong pananampalataya sa ginagawa mo bilang pagtugon sa kung sino si Jesucristo. Sa madaling salita, faith is best proven to be true not by how eloquent we explain what we believe, but by how convincingly we demonstrate that we believe. At ang isa sa mga pinakamagandang opportunity para ma-demonstrate natin ang totoong pananampalataya ay kapag ginagawa natin ang pagmamahal at ang paggawa ng mabuti para sa kapakanan ng ibang tao. Ito yung reason kung ba't naniniwala ako na tama si Santiago sa kanyang sinulat na when we talk about faith, we must always understand it in the context of the church. Ulitin nga, when we talk about the issue of faith, we should always understand it in the context of the church. Ano ibig sabihin? Kung gusto nating ipakita, kung gusto nating patunayan na tayo may totoong pananampalataya, the most effective way is to love and do what is good for our fellow believers inside the church. Kung gusto nating patunayan, hindi kailangan na lumabas ka at magmisyon. Okay? Hindi yung lumabas ka at mangaral sa mga pampublikong lugar. Hindi yung lumabas ka para magprotesta, para ipakita ang iyong totoong pananampalataya. Ang pinaka-epektibong paraan, ayon si Santiago, para patunayan na tayo may totoong pananampalataya, ibigin mo at gawan mo ng mabuti yung mga lagi mong kasama sa loob ng church. Yun, doon mo masusukat kung may totoong pananampalataya, kung totoong may faith ka. Kaya pag-aaralan natin yan sa series ni Pastor George sa James. Now, though the Lord focused on the paralytic in the rest of the story, gusto kong gawing malinaw na ang istorya ito ay hindi patungkol sa paralitiko. Kasi hindi na binanggit ni Matthew sa kanyang account kung ano na nangyari pagkatapos nung maibaba ang paralitiko sa harapan ni Jesucristo. The focus was directed to the man lying on the bed. Pero hindi ibig sabihin na dahil ang atensyon ay napunta dun sa lalaking paralitiko, ang istorya ay patungkol sa lalaking paralitiko. I would argue that the Lord had a much bigger agenda than just healing the paralytic. Tignan niyo po yung talatang 2 sa ating text. Sabi diyan, dinala nila sa kanya ang isang lumpo na nakaratay sa isang higaan. Nang makita ni Jesus ang kanilang pananampalataya, sinabi niya sa lumpong, you have it, diba? The focus was directed now to the paralytic. Anak, lakasan mo ang iyong loob, pinatatawad na ang iyong mga kasalanan. Pansinin ninyo, nakita ng Panginoong Jesucristo ang pananampalataya
ng mga lalaking ito, lalo na dun sa lalaking nakaratay sa, pwede natin sabihin literally stretcher, not by healing his sickness, but by forgiving his trespasses. Napansin niyo ba yun? That's very unusual. No? That's very unusual. Dinala ng 4 na kaibigan ang lalaking nakaratay sa harapan ni Jesucristo. Of course, with the mindset that we want the Lord to heal our friend. Pero naging tugon ng Panginoon sa kanila, kakaiba. Naging shocking siguro itong response ng Panginoong Jesucristo, lalo na dun sa kanyang 4 na mga kaibigan. Imagine, they exerted so much effort, diba, to bring this man before Jesus so that he could be healed. Siguro nung naibaba na nila, imagine ninyo, na binutas yung bubungan. Pagkaraniwan kasi sa mga bahay, sa panahon na ito na mayroong hagdanan sa gilid, tapos ilak ang kanilang mga roof. Hindi katulad ng mga bahay natin. So don't use the architecture that we have in modern times sa kanila. So pumanik doon, binutas yung bubong, probably may mga tiles doon, tinanggal yung tiles, diba? Binakbak yung bubungan, binaba. Pero nanatili sila doon. Imagine those 4 men, diba, intently waiting what will happen next. Diba, na-expect nila, sasabihin ni Jesus, sige, pinagagaling ka na sa iyong karamdaman. Rise up and walk. Pero hindi yun ang sagot ng Panginoong Jesucristo sa kanilang matinding pananampalataya. They must have been so shocked, if not disappointed. But instead of hearing words of healing, they heard words of forgiving. Kaya, dito sa story na ito, di ba sabi niya, and Jesus knew the evil thoughts inside the heart of those scribes. So binanggit niya sa verse 3 and verse 4. Naniniwala ako na alam din ng Panginoong Jesucristo ang benevolent intention ng puso ng 4 na mga kaibigan. Pero ang tanong, bakit ganito ang naging tugon ng Panginoong Jesucristo sa pananampalataya ng 5 magkakaibigan na lalaki? Bakit ito ang naging tugon ng Panginoong Jesucristo sa pananampalataya ng lalaking paralitiko? Simple lang ang sagot. Because wellness of the body is not the primary need of the paralytic, it was the wellness of his soul. It was the wellness of his soul. This is the reason why I said na kwento na ito ay hindi lamang patungkol sa lalaking paralitiko. Matthew wants us to understand something bigger. May gustong ipaunawa sa atin si Mateo na higit kaysa sa pangangailangan ng kagalingang pang-pisikal. Alam ng Panginoong Jesucristo kung ano ang eksaktong pangangailangan, hindi lamang ng lalaking paralitiko, alam ng Panginoong Jesucristo ang eksaktong pangangailangan ng lahat ng tao. All people need forgiveness of sins. This is man's greatest need. Maraming tao na malapit kay Jesucristo. Maraming tao umaasa kay Jesucristo. Maraming tao nananalangin kay Jesucristo. Maraming tao humihingi kay Jesucristo. Pero alam ni Jesucristo kung anong kailangan natin. Alam ng Panginoong Jesucristo kung anong kailangan natin. Pwede natin sabihin that this paralytic is a picture of all people in the world. Bakit ko nasabi dyan? In the eyes of God, ang lahat naman ng tao sa buong mundo, hindi magaling. We are all not well. Okay, yung mga ibang scholars, pag nagbasa kayo ng mga commentaries dito sa passage na ito, they would always connect the issue of the paralytic and his illness with his issue with sin. Hindi nila pinapaliwanag na maaaring ang kanyang karamdaman ay may kaugnayan sa kanyang mga kasalanan. Kaya ang sinabi agad ng Panginoong Jesucristo sa kanya, pinapatawad ang inyong mga kasalanan. Hindi natin makikita sa text yun. We cannot push that particular
principle into this text, wala naman yun doon. Pero alam natin, di ba, mula sa simula ng kasaysayan ng tao, ng lahat ng sufferings na meron tayo, including sicknesses, di ba, yan, yung mga pagputok ng mga bulkan, mga calamities, mga malalakas na mga bagyo, lahat naman ito ay dinadanas natin dahil sa pagpasok ng kasalanan. But the real issue between God and man is the issue of sin. All of us are not well before the eyes of God. We are all suffering because we are separated from God. That's the real issue of man. That's the real issue of every man. Kaya, pag pinag-uusapan natin ang mensahe ng iglesia ito, kasi sa panahon natin, diba, lalo sa modern time na ito, kung gusto natin maging relevant yung ating message, anong gagawin natin? Kailangan natin i-align yung message natin dun sa pangangailangan ng mga tao. Kailangan natin i-align yung message natin dun sa perception ng mga tao sa kung ano ang pangangailangan ng mundo na ito. Pero hindi ganun. If we want to become relevant as a church, we must align our message with how God sees the world and not how man sees the world. Gusto mo maging relevant ang message mo bilang SGCC? Diba? Bagong taon na naman, 2020. Diba? Nagbabago ba ang ating mensahe? Hindi. Mensahe natin ay mananatiling totoo at mananatiling pareho. Bakit? Sapagkat inuugnay natin o pinapattern at sinusunod lamang natin kung anong mensahe natin sa kung paano tinitingnan ng Diyos ang mundong ito. Today, it's very sad. To be relevant, you must offer a message of health and prosperity. Yan ang sikat ngayon. Kung gusto mong maging sikat na preacher, kung gusto mong maging sikat na church, kung gusto maging mega church, dapat ang maging message mo is about the blessing of health, the blessing of prosperity. Diba? Sometimes, ang ginagawa ng mga preacher, they even formalize, diba? Nagpo-formulate na sila ng mga beliefs, patterns of beliefs into statements. Parang ATM. Diba? Declare it. Diba? Declare wealth. Declare prosperity. Parang nag-withdraw sa ATM by uttering those phrases. Ganito yung trend. Many churches have adopted a psychologized gospel. Ano ibig sabihin ng psychologized gospel? Ito yung mabuting balita na nag-a-adjust sa kung ano yung gustong marinig ng mga tao, pero hindi sa kung ano yung kailangan nila. Ito yung sikat na gospel na yun. Psychologized gospel. You can call it a gospel catered sa mga seeker-sensitive. Kung ano yung gusto ng mga tao, yun ang message mo. Kung ano yung gusto nilang marinig, yun ang sasabihin mo. Don't speak, don't discuss matters that will make them uncomfortable. Otherwise, you will lose people in the church. Sabihin mo lang kung ano yung gusto nilang marinig. Sabihin mo lang kung ano yung gusto nila na message. Yung may inspire sila, mamamotivate sila. Pero alam mo, kung gusto mong maging relevant ang message mo as a church, kung gusto natin maging relevant as SGCC sa panahon ito at sa mga darating pa, ibigay natin ang mensahe na kung ano ang kailangan ng tao. Hindi ko naman yung gusto nilang marinig. Katulad ng Panginoong Jesucristo dito sa ito, he rebuked the scribes. Nire-rebuke ng Panginoong Jesucristo ng modern churches ngayon. If we want to see the demonstration of God's power today, we must first demonstrate our obedience by the proclamation of God's message. Gusto natin maranasan ng power of God? Gusto natin maranasan ng demonstration of the immensity of God? Hindi
Sumunod tayo sa gusto niya. Ipangaral natin ang kanyang mensahe para sa mga makasalanan. Kung gusto mo kausapin yung mga tao dito ngayon who profess to be disciples of the Lord Jesus Christ, do you preach this kind of message? Or should we say, what kind of message do you preach? What kind of gospel do you proclaim? Hindi na naman mga pastor na nag-preach ng gospel. Diba? Lahat ng Christian ay inutusan ng Panginoon na ipangaral ng Ebanghelyo. Hindi naman natin ginagawa lang ang pangaral pag nakatayo sa harapan ng pulpito. Anong klaseng mensahe ang binabahagi mo sa kaklase mo sa school? Anong klaseng mensahe ang binabahagi mo sa mga kasama mo sa trabaho? Do you even share the gospel? Alam mo, if we want to become effective in we are expected to become like Jesus in the sense that we must see the unconverted as people who need salvation more than anything else. We need to see people around us as unconverted souls that need forgiveness of sins, that need salvation more than anything else. Hindi natin sila kukumprontahin kasi gusto nating pakinggan nila tayo dahil sasabihin natin kung anong gusto nilang marinig. Kukumprontahin natin ang mga tao sa paligid natin sapagkat gusto nating sabihin sa kanila ang masamang balita na ayaw nilang marinig sapagkat doon tayo magsisimula na magsabi sa kanila kung anong mabuting balita na kailangan nilang marinig. Sinubo tayo ng Panginoong Jesucristo sa mundo not to psychologize the world. The Lord Jesus Christ sent us to the world to evangelize. So we must not go to the people to let them hear what they need. They need their guilt to be removed. Kailangan nilang mapatawad sa kanilang mga kasalanan at magagawa lamang nila nating matulungan sila na makamit ang totoong pagpapatawad at totoong pag-alis ng kanilang mga guilt kung tuturuan natin silang lumapit kay Jesucristo sapagkat siya lamang ang pwede niyong patawad at pag-alis ng guilt mula sa kasalanan ng tao. This is man's greatest need. Let's go to the second point. God's greatest grant. Now, if this story is not about the healing of the paralytic, then what is it about? Nasabi ko kanina, hindi tungkol sa paralitiko ang story na ito. Eh, kung hindi tungkol sa paralitiko, then tungkol sa ano? Alam mo si Matthew, katulad ng mga ibang mga authors ng Bible, hindi naman sila nagsasite ng mga stories in random. Papasinin ninyo, pag nagbasa kayo ng Synoptic Gospel, may Synoptic Gospel, Matthew, Mark, and then Luke. Halos may mga kwento sila na magkakapareho, pero hindi nila ito nilalagay sa kanilang record ng chronological, no? Kundi thematic. Thematic ang kanilang approach. In other words, si Matthew, gusto niya na maintindihan ng kanyang mga mangbabasa, hindi kung ano yung kwento patungkol kay Jesus, gusto niya maintindihan ng kanyang mangbabasa kung sino talaga si Jesus. Yes, the story, in fact, the entire gospel account is about the identity of Jesus. Actually, mga scholars ay nagkakasundo. Ay sinulat ni Mateo ang kanyang gospel account with the purpose of introducing Jesus as the Christ or the Messiah to the Jews, sa mga Hudyo. Now, sa context po ng mga Hudyo, ang Messiah, para sa kanilang perception, siguro na ipasa-pasa na lang din itong perception na ito sa Messiah, should be a man of authority. Para sa mga Hudyo, ang Messiah, he should be a man of power. He should be a man of authority. Now, in what sense? No? They have been waiting for the revelation of the Messiah as one who will be having the power to overthrow the Roman authority. Siya ang mentality ng mga Hudyo sa Messiah. He should be a man of authority at ang demonstration ng kanyang authority is to overthrow Rome. Tatanggalin ang Rome sa kanilang bansa at ang kanilang authority. Ang kanilang view ng
Messiah na ganito masyadong twisted. Now, we're talking about Jews, okay? Hindi natin pinag-uusapan dito yung mga hentil na naging Hudyo. Pinag-uusapan natin dito, sinusulatan ni Mateo ang mga ipinanganak na Hudyo, ang mga tinuruang Hudyo, ang mga nagsitanda na mga Hudyo. Pero sa kanila, ang kanilang mentality about the Messiah is so twisted that they were expecting a political Messiah, a warrior, isang mandirigma na magpapalaya sa kanila mula sa pagkaalipin sa bayan ng Roma. Nung dumating si Jesucristo, just imagine the disappointment. Just imagine the disappointment. They were expecting a Messiah probably riding a horse, leading a great army, di ba? Para kalabanin ang Rome and to overthrow it, o patalsikin sa kanilang sariling bayan. And here comes Jesus, entering the city, diba? Sa kanyang isang asno. Just imagine the disappointment of many of the Jews. Was Jesus the Messiah? Si Jesucristo nga ba ang totoong Messiah? Pero of course, alam natin, dahil kumpleto na ang bagong tipan, alam natin na si Jesucristo ang walang dudang Messiah. Si Jesucristo ang ina-anticipate ng bayan ng Israel na lalaki na galing sa Diyos na merong authority. He has the power. He has the authority. Kaya lang itong authority ni Jesus ay hindi yung authority yung iniisip ng mga Hudyo na taglay niya sa kanyang pagdating. Jesus actually possessed authority, pero not the authority of a politicized Messiah that the people were expecting. Tingnan niyo yung verse 6 ng ating text. Sinabi dito ni Mateo malinaw, diba? Ngunit upang malaman ninyo na sa lupa ay may otoridad ang anak ng tao na magpatawad ng mga kasalanan. There you have it. That's the authority of Jesus. The authority to forgive sins. I think this is the point of the story. If you will miss this point, you will fail to understand the story itself. Matthew had been emphasizing the authority of Jesus, not only in this story, but even before this particular story. Babalikan natin sa chapter 8 pa lang, binigyan na ng diin ni Mateo that Jesus, upon his ministry, the start of his ministry, was already exercising authority as the Messiah. Sa simula pa lang ng kanyang ministeryo, ini-exercise niya na ang otoridad ng isang Messiah. Actually, sa chapter 7 pa lang, verse 28 to 29, binanggit na doon that Jesus was already exercising authority in His teaching. Ano yung authority? Even the people were recognizing this man is not like our teachers. He is a man with authority. Hindi lang yan. Pag pumunta kayo sa chapter 8, verses 1 to 17, in-exercise din ni Jesus dyan ang kanyang authority over the physical realm by healing sicknesses. Dami mga karamdaman, pinapagaling ni Jesus. So he was exercising authority over the physical realm. Pagdating natin sa chapter 8, verses 18 to 22, makikita niyo the Lord Jesus Christ exercising His authority doon sa mga taong gustong magpakilalang alagad niya. Sa paanong paraan? He is demanding undivided allegiance from them. That's authority. That's the authority of the Messiah. Pagdating natin sa chapter 8, verses 23 to 27, nakikita na naman natin the authority of Jesus over natural forces. Kaya niyang sawayin kung ano man yung nangyayari sa kapaligiran, sa hangin, sa dagat. That's the authority of the Messiah. Pagdating natin sa chapter 8, verses 28 to 34, nakikita natin the authority of Jesus the Messiah over the supernatural forces of evil. So Jesus is the Messiah. At yung ina-expect ng mga Hudyo that this Messiah will be exercising authority, here's the Messiah exercising His authority. But the problem is, the people will not recognize Jesus as the Messiah.
Hindi nila tinatanggap na si Yesu Cristo ang Messiah. In fact, alam mo, pag naintindihan mo ito, na si Jesus ang Messiah at siya ay may otoridad sa lahat ng bagay, maintindihan natin even the conflict between Jesus and the scribes. Diba? Sa chapter 9, verses 3 to 5, makikita natin dito. Diba? Basahin lang natin mabilis. 3 to 5. At ang ilan sa mga eskriba ay nagsabi nila na pastangan ng taong ito ang Diyos. Ngunit palibasa alam ni Jesus sa kanilang mga iniisip, sinabi niya, bakit mag-iisip kayo sa inyong mga puso ng masama? Kapag ba mas mabatali ang sabihin pinatatawad na ang iyong mga kasalanan o sabihin tumindig ka at lumakad? Now, lahat ng sinabi ng mga, pansinin niyo dito sa passage natin, itong sinabi nila na nilalapastanan ng lalaki ito, ang Diyos, hindi ito, walang indication sa ating text na narinig ito ng ibang mga tao. They were probably thinking of this in their hearts. Ito sinabi, no? Sa ESV. Alam nyo, diyan pa lamang eh. Meron nang binibigyan ng diin si Mateo eh. Di ba? Kung ang Panginoong Jesucristo has the ability to know what is inside the heart of people, then it must mean that He is not just a human being. He is God. Diba? If you will read between the lines, alam ni Jesus ang laman ng puso ng mga lalaki ito. Even without them speaking or talking with one another, hindi ba sila nagbubulong-bulong? Wala naman sinabi sa text na gano'n. Kasi kung magbubulong-bulong, marinig pa ng ibang mga tao. Pero alam ni Jesus ang laman ng kanilang mga puso. Doon pa lang, sinasabi na ni Mateo, eto ang Messiah. Eh kung totoo na si Yesu Cristo ay tao lamang, kasi yun ang issue. Di ba? Hindi sila naniniwala na si Jesus ang Mesiyas. Hindi kinikilala yung authority ni Jesus because for them, Jesus was only a human being. Now, if Jesus will be just a human being, if it is true na si Jesus ay tao lamang, eh, totoo may kasalanan si Jesus ng paglapastangan. Kasi the prerogative to forgive sins belong to God alone. Tama naman yun. Siguro at least, itong mga scribes na ito, they got it right. Bigyan natin sila ng credit. Kasi minsan pag nagbabasa tayo ng gospel accounts, pag nakita natin yung Pharisees, pag nakita natin yung scribes, no? Laging, mali yung sinasabi nila. Ito to, hindi na lahat ng sinasabi nila mali. At this particular point, let's give them the credit. Itong mga eskriba na ito, hindi sila ignorante pagdating sa kasulatan. Itong mga eskriba na ito, hindi sila mga katulad ng pangkaraniwang tao, perhaps na limited na kanilang understanding about God. Actually, they were experts in doctrines about God. Siguro sa panahon natin ngayon, sila yung mga may PhD pagdating sa kasulatan, mga doktor ng kasulatan ito. So, hindi ito mga pipicture yung tao. They know what they were saying. Siguro, ang isang malaking pagkakamali sa kanilang pagkakilala kung sino si Jesus, para sa kanila, si Jesus ay isa lamang tao. Pinipilit nila at itinatanggi nila sa kanilang mga puso na si Jesus ay Diyos. For them, probably, hindi nila i-deny na si Jesus ay matalinong tao. Hindi nila i-deny na si Yesu Cristo ay isang payos o banal na tao. Pero katulad sa ibang mga tao, tao lang din siya. Yun ang para sa kanila. Kaya pag binasa mo yung lahat ng account patungkol kay Jesus, all of these people who opposed the Lord Jesus persisted until the end na ipako o patayin si Yesu Cristo basically because ang paniniwala nila, tao lang si Yesu Cristo. Na ipinilit nila hanggang sa uli. Patayin si Yesu Cristo. Kasi para sa mga batas ng mga Hudyo, sapat para maging pirma sa kanyang death sentence, yung kanyang paglapastangan sa Diyos, by uttering the words, your sins are forgiven. Pero hindi lang naman tao si Jesus. Hindi lang tao si Jesus. At ito yung point ni Matthew. Jesus Christ is God. Si Yesu Cristo ay Diyos. Actually,
ginamit niya. Dito sa passage na ito yung title, Son of Man. Diba? Sa verse 9 o sa verse 6. Ngunit upang malaman ninyo na sa lupa ay may otoridad ang anak ng tao. Yung title ng anak ng tao, hindi po ginamit ni Jesus yan para sabihin na ang lahat ng tao ay may kapangyarihang magpatawad ng kasalanan. Well, in a sense, pwede natin sabihin na lahat naman tayong tao, we have the power to forgive sins. Diba? As long as the one who offended us asked for forgiveness. Hindi siya humingi ng tawad, we will not forgive the man. We only have the power to forgive if the person who offended us asked for forgiveness. So in a sense, pwede natin sabihin, every man has the power to forgive sins. Pero hindi yan ang tinutukoy ng Panginoong Jesucristo nung ginamit niya yung title na Son of Man. Si Jesucristo ay anak ng tao, katulad ng inilalarawan sa sinulat sa Daniel chapter 7, verses 13 to 14. Hindi natin babasahin yung text na yun. Pero may tinutukoy doon na anak ng tao, possessing the same authority of the Ancient of Days. Madaling salita, itong figure of the Son of Man sa Daniel chapter 7, hindi lang tinutukoy ang isang tao. Yung figure of the Son of Man sa Daniel 7 ay tumutukoy sa Diyos na nagkatawang tao. And that's Jesus. But to put it simply, when Jesus declared the sins of the paralytic as forgiven, He was claiming to be God. Hindi ganun kasimple. Kaya imagine mo na lamang yung pag-aalimpuyok ng galit ng mga eskriba nung marinig nila na sinasabi ni Jesus sa lalaki, pinapatawad na ang iyong kasalanan. That's another way of saying, dahil Diyos ako, pinapatawad ko na ang mga kasalanan mo. But the fact is, pinapatunayan lamang dito ni Jesucristo na siya ay kapantay ng Diyos. Bakit? His authority proves that He is God because the authority that God exercises in heaven is the same authority that Jesus is now exercising on earth. Napansin niyo ito sa verse 6, sabi diyan, ngunit upang malaman ninyo na sa lupa. Tandaan natin, ang mga author ng Bible, hindi lang naglalagay ng mga words na dahil gusto nilang ilagay. Lahat ng words pinag-iisipan, kaya na-inspired ng Holy Spirit. Ngunit upang malaman ninyo na sa lupa ay may otoridad ang anak ng tao na magpatawad ng mga kasalanan. Parang sinasabi niya, ang otoridad ng Diyos sa langit na magpatawad ng kasalanan ay siya rin otoridad ng anak ng tao sa lupa dahil ginagawa ko ngayong magpatawad ng kasalanan. The healing of the paralytic in the end is a proof of what? The authority of Jesus as the God-man. Kaya itong story na ito, hindi lang ito parang story na pang Sunday school. We're talking about deep teachings here. We're talking about doctrines here. Kaya para sa mga Sunday school teacher, if you'll be making or preparing your lessons, especially from stories, make sure that you understand them properly. The healing of the paralytic in the end is the proof of the authority of Jesus as the Christ, as the God-man on earth. Siya ang Diyos na nagkatawang tao, na meron siyang otoridad sa mundo na magpatawad ng mga kasalanan. Now, alam natin sa story ng buhay ni Jesus, hindi naman siya nag-aaral, hindi naman siya nag-college, hindi naman siya nag-masters, hindi naman siya nag-PhD. Pero alam natin, hindi nang ginamit ang argument ni Jesus dito. Technically, pwede natin sabihin na gumamit si Jesus dito ng tawagin ay a fortiori argument. Sabihin nun, alam niyo yung gumamit siya ng isang argumento and then after that, isa pang argumento para patunayan na higit kaysa dun sa naunang argumento. Ano yung ibig sabihin? Nung sinabi ni Jesucristo na pinapatawad ang inyong kasalanan,
Di ba? Yun yung first argument, and then binaka pa niya pa ng isang mas matinding argument. Ano yun? Yung sinabi niya, tumayo ka, buhatin mo yung higaan, at magaling ka na. Binaka pa ni Jesus ang kanyang authority to forgive sins by His power to heal the man's sickness. No, siguro ang pinakamagandang question in response to this is, ano dapat ang maging response natin sa authority ni Jesus? If this is about the authority of Jesus, what should be our response to the authority of Jesus? So I would like to end here. Alam niyo si Matthew, hindi niya binanggit kung anong pangalan ng syudad na ito. Bakit binasa natin dito sa unang talata, tumawid si Jesus at dumating sa kanyang sariling bayan. No? Hindi yung Nazareth. Hindi rin yan yung ibang mga bayan. No? Hindi rin yung Bethlehem. No? Ano itong sariling bayan ni Jesus? Hindi binanggit ni Mateo ang pangalan, pero binanggit ni Marcos. Sa Mark chapter 2 verse 1, ito palang city na ito ay yung city na kung tawagin ay Capernaum. Now, kung meron man tayong tamang response dapat sa authority ni Jesus, hindi katulad ng response ng mga tao sa bayan na ito. Pero pansinin niyo dito sa huling talata, ang tindi ng response nila. And sometimes many people, sometimes Sunday school teachers, sometimes preachers, misinterpret this last verse in our text. Sabi diyan, nang makita ito ng maraming tao, sila ay natakot at ginuwalhati nila ang Diyos na nagbibigay ng gayong otoridad sa mga tao. Some people take that positively. But I don't think that's something that is positive. Bakit ko nasabi yan? Kung meron man tayo dapat na maging response, hindi katulad ng superficial na response ng mga tao ito sa ginawa ni Yesu Cristo. Bakit ko sinabing superficial? Dapat si Mateo, dito rin sa kanyang ebanghelyo, sa verses 23 to 24 ng chapter 11, hindi na natin mabasahin, take note nyo na lang, binigyan niya ng diin dyan yung indifference ng Capernaum dahil sinabi ng Panginoong Yesu Cristo, sa kabila ng mga himbanang nakita niyo, ang sabi ni Yesu Cristo, malala pa nga kayo sa Sodoma. Bakit hindi kayo naniwala? Sa madaling salita, ang bayan ng Capernaum ang kanilang response is not something that we should follow. Ang kanilang response is superficial. Ang judgment sa kanila would be greater, even greater than the judgment of God to Sodom, sapagkat sila nakita nila ang ginawa ni Jesus, narinig nila ang mensahe mula sa bibig ni Jesus, yet they refuse to believe. Friends, so maging challenge yan. Our greatest need is forgiveness, and God's greatest gift is Jesus Christ. Unless you recognize and submit to the authority of Jesus Christ, you will not be saved. Mga hindi pa Christian dito, hindi sapat na alam mo ang storya patungkol kay Jesus. Hindi sapat na umaawit ka kay Jesus. Hindi sapat na nagbabasa ka ng Biblia. Hindi sapat na umaattend ka ng worship service. Kung hindi mo kinikilala ang otoridad ni Jesus sa paanong paraan, sa pamagitan ng pagpapasakop dito, hindi ka maliligtas. In fact, worst will be the condition of you na lagi nakikinig sa pangangaral ng Ebanghelyo, pero lagi rin namang nagsasabing, hindi ko kailangan ang kaligtasang inaalok ng Ebanghelyo. Mas matindi ang parusa sa iyo. Nakakapangilabot. Diba? Kontento ka sa nakikinig, kontento ka sa nag-enjoy ka sa pangangaral. Pero tinatanggihan mo yung kaligtasang inaalok ng Ebanghelyo. Huwag kang tumulad sa bayan ng Capernaum. Pakitang tao ang kanilang response. Pakitang tao ang kanilang pagtugon. Pero matindi ang hatol sa kanila sapagkat hindi sila ng palataya. Namamanig ako sa inyo, lalo sa inyo hindi pa nga ng palataya. Huwag niyo kaya matapos ang araw na ito na hindi kayo sumusuko sa otoridad ni Yesu Cristo. Manalangin tayo. Aming mga nagpapasalamat kami sa inyong mga salita.